po, babalikan natin yung issue na yan. Batiin muna natin. Ah, meron palang report, ano? May report si Renz Peducci, Latigo Patrol number 23. Dalawa arestado sa sinagawang bypass operation ng SDEU, North Caloocan. Saan man humahapit ang balita, pag-ibyan ng Latigo Patrol Reporters. Okay, magandang hapon sa iyo kasamang Renz Peducci. Pasok. Ayos, kasama ko Mario. Isang magandang hapon na naman sa mga giliw natin tagapakinig ng Latigo News TV. Nagsagawa ng bypass operation ang team ng SDEU North Caloocan sa pangungunan ni Police Corporal Mayhay at Police Corporal Gimel at Police Corporal Christopher De Lara, na kung saan na ang kanilang subject ay itong nagangalang alias Botbot na matagal lang wanted sa PIDEA at SDEU. At ito ngayon ay isang operatiba ang nagpanggap na poster buyer na kung saan bibili ng isang sachet ng shabu dito kay alias Botbot. At nang sila ay magpang-abot na ng kanyang katransaksyon na maibayad na ng isang operatiba, ang alaga 500 piso kapalit ng isang sachet ng hinihinalang shabu ay agaran itong inaresto ng grupo ng SDEU. At kung saan din na ito ay narecoveran din ng isang one-hit socket containing white crystalline substance suspected shabu. At ito, 5 pieces of heat shield transparent plastic socket containing white crystalline substance suspected to be shabu, one which is the subject of sale. And one piece of color green coin purse and bypass money. At sa kanilang pag-aresto, itong si alias Botbot ay meron ding nakasukbit na baril na calibre 38 sa kanyang bewang na kung saan ay agaran nilang naagapan ng operatiba kung saan ay nagtangkang bumunod pa ng alias Botbot. At ang na-recover sa lahat-lahat na kanyang shabu na inaawakan, ito ay nagkakalaga ng 16 grams with standard drug price of 108,000. At ito na mga kasama niyang na-aresto rin ay itong si Nolan Pasiga Galvez alias Nolan Pusier at nakatira ito sa Alabang, Muntinlupa. Naku saan din dito rin sa Sitio Matarik, Barangay 175, Camarines, Caloocan City. Dito sila nagbabagsak ng shabong na kanilang binibenta. At ito nga ay natapos na rin ang kanilang mga kalokohan. So, kaya itong operatiba ng SDEU ay agarang din binasaan sila ng mandamiento de arresto upang malaman nila kung anong kaso kanilang harapin. At ito ngayon ay naharap din sa kasong Republic Act 9165 of Section 15, Section 5 and Section 11. At ito ngayon ay dadali din ngayon sa SDEU Caloocan. Yan muna ang initial report mula rito sa Caloocan. Yes, Pedro Chen, nag-uulat. Salamat na kasamang Renz Peducci sa iyong report. Batiin natin ano si Pilipinas Lingkod.